Kita water pump. Wala nati. Ito connect pumbahan. Ito na met source. Yung bulbul madugtong tikang di danti. Pero na dudong may ano mo turbo. Oh ay. Pero paling kita na. Yan natin water pump. Itong titira pumbahan, yan natin tauran. Sa water pump tapping dida. Dida na natapping na. Nagtiglag na nagti. Ito na titim water pump. Sana dumara. Yan ang titira pumbahan ng tutluyo. PPR PVC. Ayan o guys, PPR na siya. Itong dito papunta doon sa unang bahay. Ano na tubig gida. Pupugak-pugak.